So guys, ito po tayo ngayon ulit sa 8 speed. Ang gagawin po natin ay magra-rap. Master Rapper. Oh! Guwapo mo nun! Para mayroon siyang exposure. Okay na yan, ganyan na yan. Don't try this at home, try it here. Gago brad oh. Sinira niya na nga yung una, sisirahin niya ulit ngayon. Nararamdaman mo ba yun bro? Medyo may pumapatak. Ano yun? Anong patak-patak?
So yun guys, no, natapos din yung ano, bago umulan, yun, nagbabadya ng umulan pero outdoor kami gumawa ng ganito, carbon fiber sticker. Pinipit nyo kami ito na. Nananadya talaga tong si Sean eh. Gusto niya kasi ng exposure. Yan, sige,